Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, Spark Home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search brand aid on the Lazada app to make a donation. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Feebox nagpatanid giraray sa mga paraoma kontra sa pagtukad sa bulkan mayon. Multipurpose Evacuation Center ipapatugdok sa Ligao City. Kabikolan may dakulang alokasyon sa 2021 national budget. Posibleng maging maliwanag na ang Pasko sa Catanduanes. Sa Lado National Cold Storage Facility, sa mga bakuna para sa COVID-19, planong ipagibo kan Department of Health. Gobyerno may fundo para sa bakuna kontra sa COVID-19. Fuerzas Armadas nagpapasiguro ngunyan na Pasko. Palpak na radio frequency identification iimbestigaran sa Senado. Sa ibang nasyon, murder suspect binitay sa Indiana. Sa lado ning Karawat, big man planong kuanon giraray kan Gene Kings. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Nagpatanid si Feebox resident volcanologist Paul Alanis sa mga paratanom na daibasta-basta maglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone sa may taludtod kan bulkan mayon. Dalanta, peligroso pa ang sitwasyon na pwedeng magkausa nin mga biglaan na pagrasay nin darakulang gapo. Lahar flo asiniba pa sa sinabi na dapat maghaloy ang mga paratanom sa laog kan danger zone kung kinakaipuan nindang magkultibar kan sa mga pananom, asin kaipuan na maglugsot tulos, tangani malakayan, an anuman na aktibidad. Ini sa rason, dalantang ngunyan na padagos ang pag-uran, may posibilidad na maglumoy ang mga volcanic materials na pwedeng irasay, asin ibulos. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. 50 milyones pesos ani tinagama kan PAGCOR para sa pagpapagibo ni Multipurpose Evacuation Center sa Ligao City. Tanganing may magagamit na kan kunin kaso may mga emerhensya siring sa makusog na bagyo, baha, landslide, pati naman ang pagtuga kan bulkan mayon. Ina nangyari sa ginibong groundbreaking ceremony kasong hapon para sa pagpapatugdok kan siring na fasilidad. Ang gobyerno lokal kan Ligao City ang nagdonar nin lote, mantang ang PAGCOR man ang nagtagama nin fundo. Sa ibong dalado, sobra ang pasasalamat ni Alcalde Pati Alsua kan Ligao City, asin Albay 3rd District Representative Didi Cabredo, delanta na simbagan man giraray ang haloy na nindang kahagadan na makapagibo nin evacuation center. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard.
Aminado sa Bicol Representative Pido Garbin na totoo mananggad na ang mga kongresista kan Kabikolan makakakuan in dakulang kairasan para sa pagbangon kan reyon dalan sa mga sunod-sunod na kalamidad na nangyari kan mga nakaaging bulan. Sayang ipinaliwanag na base sa propestong 2021 national budget, ang Kabikolan, igwaman ang ni dakulang fundo para sa Bicol Recovery and Rehabilitation. Dinugang pa ni Garbin na bako masyanaan mga congressional district ang may dakulang fundo, kundi pati na ang mga party list organization, sharing kan ako Bicol, BHW, ang probinsyano asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan, may ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Puntirya kan Department of Energy na mapailawan ngunya na Pasko, ano 80% kan mga kaharungan sa Catanduanes. Matapos sa duwang beses ining rapaduhon in makukusog na bagyong Rolly asin Ulysses ka nakaaging bulan. Sinabi ni Energy Undersecretary Wimpy Fentibella na difícil na makamtan ang 100% pagpapailaw sa nasabing isla. Sa ngunyan, 55% na kan mga harong ang may kuryente na, kung saan ipinaliwanag niya na difícil maabot ngunya na taon ang 100% delanta 90% kan mga poste ning kuryente sa probinsya ang nabuwal o nabari darakan makusog na tamparos kan bagyo. Sinabi ni Fentibella na ginigibo ninda ang gabos na esfersos na makabuelta ang supply nin kuryente. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Ang fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna, 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan. Fresh ka tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Yes!
Bear Brand Swag. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms! Bear Brand Swag. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. This is it! Tuon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninfuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdagol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinulita, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos natubi na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhulit na mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhulit ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll inyong bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf, kaya may
Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inaprobara na kan DOH Vaccine Expert Panel and Ethics Review Board ang clinical trial application kan duwang bakuna sa COVID-19 na nagtaon nindalan para sa final evaluation kan Food and Drug Administration. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga inaprobaran iyo ang Janssen sin Clover. Alagad, maagi pa ini sa proseso kan FDA, si Riman, maalat pa nin mga informasyon na itatao sa inda kan FDA. Ang Janssen Pharmaceutical, iyo ang nasa lindong kan multinational giant Johnson & Johnson, mantang ang Clover Biopharmaceutical, iyo ang kumpanya kan China. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Siniguro kan Malacanang na supisyente para mabakunahan ang 60 milyon na mga Pilipino ang 72.5 billion pesos na fundo para sa COVID-19 vaccines sa irarom kan 2021 national budget. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nahali sa nasabing fundo, 2.5 billion pesos ang kukuanon sa regular funds kan Department of Health, mantang natatada hali man sa mga unprogrammed appropriations. Ani pa pang pwedeng pagkuanan nin fundo, iyo ang multilateral institutions aro kan Asian Development Bank o ADB as in World Bank, domestic government financial institutions as in bilateral negotiations sa mga nasyon na nag-develop nin bakuna. Maabot man sa 25 milyon ng mga Pilipino na kinabibilangan kan frontline health workers, mga nagtitiwas sa sin unipormadong tauhan kan gobyerno ang enot na mababakunahan kontra sa COVID-19. Ang mass immunization program target gibuhon kan gobyerno sa first half kan taon 2021. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bareta hali sa ibang nasyon.
Idinagos kan Indiana ang pagbitay sa murder suspect na si Brandon Bernard. Ini matapos na ibasura kan US Supreme Court ang last-minute clemency plea kan kampo kan 40 anyos na si Bernard. Pagkukonsider na siya ang pinakauben na offender na nabitay kan federal government sa maabot sa 70 taon. Bago itudok ang lethal injection, hinagad o naghagad din tabang sa pamilya kan mag-agom na sa iyang ginadaan na sindatod asin Stasi Bagley kan Hunyo 1999. Sa rosa na si Bernard na nagadaan sa mga ultimong aldaw kan termino ni US President Donald Trump dalan sa igwapang apat na iba pa ang pigpaplanong patawan man nin padusang kagadanon. Bareta sa lado ning Karawat. Matapos makuha ang kampyonato sa 2020 PBA Philippine Cup, naglalaom si Barangay Ginebra Gene Kings head coach Tim Cone na makukuha giraray ninda bilang player ang dating higanteng sentro na si Greg Slaughter para sa saro naman na kampanya sa kampyonato. Gusto niya makabueltas sa inda si Slaughter matapos magpahingalo kan magpaso ang kontrata kay ni sa Gene Kings. Siyang sinabi na dakulang tabang sa inda si Slaughter para mas mapakusog pa ang team. Naglalaom si Cone na pwede pang magkawat sa inda nin maski sa pang taon sinda Mark Kagiwa asin Joe Devans. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? An Halden Prison sa Norway ang pagkukonsiderar na pinakang matawo sa gabos na presohan sa bilog na kinakban. Sa karsel na ini, pigtatratong tawo ang mga preso. Igwang kaginahawahan asin katrangkiluan nin isip ang mga preso digdi. Dahil nga anapon pa dahil ang tayaw na duman ang gabos na pangangaipo na ipigtatao sa inda. Ang mga preso sa Halden Prison, masiram ang pagkakan, pero pata malinig, mainit asin pigduluwag, asin areglado ang distribusyon. Pagkatapos magkakan, may hot coffee pa. Gabos igwan in television, ref, malinig na bathroom, mientras nahali sa karsel, mailing kan mga preso, ang taknawon sa luwas asin nailing, ang berding kabubuldan, asin mga bayong na naglayog-layog. Ang matindi dahil ang Halden Prison, iyo palan ang kinamumugtakan kan mga worst criminals sa Norway. Digdi ikukunkon ang mga pigsasabing halang ang bituka. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Magiging 5 na an aki kan magagom na sinda Oyo Boy Soto asin Christine Hermosa. Ini sa rason na bados ngunyan si Christine sa pagsasabi na nasimbagan ang siyang pangadji asin nagpapasalamat sa mahal na Diyos na may magayon na regalo sa iyang ngunyan na Pasko. Maugmanin marhay si Oyo sa pagsasabi na positibo ang siyang misis mantang sila nangangadji na sana maging babae ang aki ninda. Sina ikinasal kan taon 2011 asin igwanang 4 na mga aki. Bareta, salado din saludo kita sa News Base Mar de la Marcamen. May maraot na epekto sa salud ang pagkaturog kung ikos ang katubay sa kama. Kung sa Mayo Clinic Sleep Disorder Study, 20% ka mga taong kataning sa pagkaturog ang ikos, nagkakaiguanin ni sleep deprivation. Ini dahil na istorbo kang cute feline animals, ang pagkaturog ni sarong tao, ininagлагpaman ka na Asthma and Allergy Foundation of Americas, 30% ka mga tao na may allergic reactions sa cats as in dogs, alagad mas common ang nagkakaigwa ng allergic reaction sa ikos. Kaya abiso ka mga eksperto, likayan ang pagtubay ng ikos sa pagkatulog o magkaigwa ni natama na ikos sa loob ka na rong tanganing day matrigger ang allergy o asthma kan sa rong persona. Tandaan, health is wealth. From News Base, Bardila, Daingiba. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon na sa linyan pag-asa Ligaspi. Diyos marhay na pagkagapos. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon no duros ning habagat ang nakaapekto sa norte kang Luzon. Mantang easterly so yung malinsangan na duros na hali sa sirangang kadagatan Pasipiko. Ang nakaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan,
magiging bahagyang mapanganuron sundo sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol, dulot kang easterlies. Maluya, sundo, moderatong duros na halis sa serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman santas poon 25 sundo 32 grados sentigrado. Asin ang aldaway masirangat yan na alas 5:58 ng pagkaaga. Asin masulno pa yan na alas 5:20 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almahela, kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Yan mga tugang detalles kang mabarata ang unyan na Sabado. Sa pag-ara ni Mardala sa News Base, Ronald Baldo sa lado technical, si Rimansi Marcian Madrid, asin Pag-asa, Legazpi. Kami po ang nagkaturgan Bareta. Ako si Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sinupag antabay. Happy birthday, Doc Nats Rimpilyo. Ay, happy birthday, Doc. Happy birthday man sa samuyang ikaduwang makuapo, Gio Ezra Ikaranong Peralta. Bekena na. Tapos si Joan Kahapay Peralta. Napulo ki mga-kumpleanyo. Yeah. Walang karaunan. Makumpleanyo ka na next week. Besa na. December 16. Lilipas din yan. Salamat po, kan sinupag antabay. Good morning, Ma'am Rose Florin, kan CSI. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Zero. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-James Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Mag-James Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Para makasali, bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng James Coffee Mix tulad ng James 7-in-1, James 5-in-1 Regular, James 5-in-1 Sugar Free, James 5-in-1 No Sugar Added, James 5-in-1 Stand-Up Pouch, James 4-in-1, James 3+1 with Ginseng, James Coffee with Brown Sugar, James 3-in-1 with Ganoderma, Spirulina, Wheatgrass o Grapeseed, James Grande White, Brown or Black, James Black Coffee with Ginseng, at James Brusco Black Coffee with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet any combination ng alinman sa mga nabanggit na variants ng James Coffee Mix. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang James Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa mga piling supermarkets, groceries, butika at partner radio station sa inyong lugar. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. At hindi lang yan, meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng James gift packs. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-James Coffee na at maging maswerte sa mag-James Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Handog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo chillax.
Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap